Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to, magpo-phone comparison tayo between the Infinix Hot 10 Play and the Tecno Spark 6R. Ano kayang entry-level phone ang para sa'yo? Tara mga ka-J-Vlog, check natin. So si Infinix Hot 10 Play ay mas mura dito kay Tecno Spark 6R dahil meron siyang official price dito sa Philippines na 4,290 pesos or almost 4,300 pesos na merong 2 GB RAM at 32 GB internal storage. Compare dito kay Tecno Spark 6R na medyo mas mahal siya. Meron siya official price na 4,690 pesos or almost 4,700 pesos na merong 3 GB RAM at 32 GB internal storage. So sa price jump dito sa Tecno Spark 6R, mas nag-increase din yung kanyang RAM. And dito sa ating phone comparison, titingnan natin kung ano bang pinagkaiba netong dalawang smartphone na to. So mga ka-J-Vlog, share ko lang sa inyo yung mga advantages nila sa isa't isa. So unahin muna natin dito kay Tecno Spark 6R. Number 1 sa screen size, dahil yung screen netong smartphone na to ay nasa 7 inches na. Tapos dito kay Infinix Hot 10 Play, malaki rin naman, nasa 6.82 inches. Para sa akin kasi mas gusto ko talaga sa smartphone yung merong huge na screen size at mapoprovide sa akin yan ni Tecno Spark 6R. Hindi naman siya bulky sa kamay mga ka-J-Vlog dahil yung aspect ratio niya naman is 20:9. Okay naman siya sa akin for one-handed operation. Nakakapag social media naman ako ng maayos dyan. At syempre, mas may enjoy nyo manood ng movies at maglaro pag mas malaki yung screen size nyo. Number 2 sa RAM. So mas mataas yung RAM dito sa Tecno Spark 6R. Meron na siyang 3 GB RAM compare dito kay Infinix Hot 10 Play na merong 2 GB RAM. So yun lang mga ka-J-Vlog, yung mga nakita kong advantages ni Tecno Spark 6R dito kay Infinix Hot 10 Play. So next naman dito tayo kay Infinix Hot 10 Play. Number 1 sa chipset. So itong dalawang smartphone na to ay same lang naman na MediaTek Helio pero magkaiba sila ng series. Dito kasi kay Infinix Hot 10 Play, nasa G series na siya. Meron siya MediaTek Helio G25 na chipset. Compare dito kay Tecno Spark 6R na medyo outdated na yung chipset niya. Meron siyang MediaTek Helio A22. So, syempre, mas maganda sa isang smartphone yung merong latest na chipset, di ba? At yun nga lang ang nangyari dito sa Infinix Hot 10 Play, mas mababa nga lang yung RAM niya compare dito kay Tecno Spark 6R. So, yun talaga yung main na pinagkaiba nila. Better chipset, lesser RAM dito sa Infinix Hot 10 Play. Outdated na chipset na merong better RAM dito sa Tecno Spark 6R. So, nasa preference na yan mga ka-J-Vlog kung anong pipiliin nyo dyan. Pero, syempre, in terms sa gaming, mas okay siguro yung merong latest na chipset. Number 2, of course, sa kanyang presyo. So, mas affordable si Infinix Hot 10 Play compare kay Tecno Spark 6R. Syempre, marami pa rin sa atin pag bumibili talaga, ang una nilang tinitingnan sa smartphone ay yung presyo kasi gusto nilang makatipid, kaya meron ding advantage dyan si Infinix Hot 10 Play. Pero don't get me wrong mga ka-J-Vlog, itong dalawang smartphone na to ay very affordable lang. Dahil pareho silang nasa less than 5,000 pesos na price segment. Pero syempre, mas mura pa si Infinix Hot 10 Play kumbaga. So yun lang mga ka-J-Vlog, yung mga napansin kong advantages sila sa isa't isa. Sana po nakatulong po sa inyo to kung nagde-decide kayo between the Tecno Spark 6R and the Infinix Hot 10 Play. So si Tecno Spark 6R ay merong triple rear camera. Yung main camera niya ay meron 13 megapixel f1.8 aperture. Meron siyang 2 megapixel na depth sensor at VGA na lens. Compare dito kay Infinix Hot 10 Play na meron dual rear camera. Yung main camera niya ay meron 13 megapixel f1.8 aperture at yung pangalawang camera niya is VGA lens din. Pareho naman sila na merong quad LED flash at capable sila ng Full HD 1080p video recording. Same din sila ng front camera na nasa 8 megapixels and capable din ng Full HD 1080p video recording. Sa screen, si Tecno Spark 6R ay merong 7.0 inches
IPS LCD display na merong resolution na HD Plus 720 by 1640 pixels na meron 256 pixels per inch at meron siyang notch display. Compare dito kay Infinix Hot 10 Play na merong 6.82 inches IPS LCD display na merong resolution na 720 by 1640 pixels na meron 263 pixels per inch and meron din siyang notch display. Sa OS naman, out of the box, same lang sila na merong Android 10 Go Edition. Pero dito kay Tecno Spark 6 Air, meron siyang iOS 6.2. Compare dito kay Infinix Hot 10 Play na merong XOS 7. Sa chipset, si Tecno Spark 6 Air ay merong MediaTek Helio 822 na 12 nanometer. Compare dito kay Infinix Hot 10 Play na merong MediaTek Helio G25 na 12 nanometer din. Pareho silang merong octa-core CPU. Pero dito kay Tecno Spark 6 Air, meron siyang 1.8 GHz. Compare dito kay Infinix Hot 10 Play na merong clock speed na up to 2.0 GHz. Si Tecno Spark 6 Air ay merong 3 GB RAM. Compare dito kay Infinix Hot 10 Play na merong 2 GB RAM. Both phones, pareho sila ng storage na 32 GB na expandable ang kanilang storage via micro SD card. Same lang sila na merong dalawang biometrics, face unlock at fingerprint scanner. Pagdating naman sa battery, same din sila na merong 6,000 mAh non-removable battery. So mga ka-J-Vlog, ang tanong, kung ano ba mas maganda? Si Infinix Hot 10 Play ba o si Tecno Spark 6 Air? So medyo magulo rin yung part na to dahil hindi sila nagkakalayo ng presyo at hindi rin sila nagkakalayo ng specs. So yun nga, tulad ng sinabi ko sa inyo, nagdedepende na yan sa inyong preference at dyan ngayon papasok yung mga sinabi kong advantages sila sa isa't isa kanina sa early part ng ating video. At reminder lang na itong dalawang smartphone na to ay pwede nyo pang makuha ng mas mura. Depende na lang kung merong flash deals na nangyayari sa Lazada or sa Shopee. Dahil nung binili ko itong dalawang smartphone na to ay sale, kaya mas nakuha ko sila ng mas mura. Pero mas mura pa rin si Infinix Hot 10 Play. So yun nga, kung gusto nyo mas makatipid at merong better chipset, go for the Infinix Hot 10 Play. Pero kung gusto nyo ng smartphone na merong malaking screen size na gustong gusto ko, kasi 7 inches na dito sa Tecno Spark 6 Air at merong mataas na RAM, go for the Tecno Spark 6 Air. Pero definitely mga ka-J-Vlog, itong dalawang smartphone na to ay paniguradong swak na swak sa inyong bulsa dahil very affordable lang sila at paniguradong marami magkaka-interest dito sa dalawang smartphone na to. And syempre, manage your expectations pagdating sa gaming dito sa dalawang smartphone na to. Nakakalaro naman tayo dito especially pag Mobile Legends, LoL Wild Rift at Call of Duty Mobile. Pero pag heavy games ang pinag-uusapan, syempre, expect nyo na medyo makaka-experience tayo ng mga frame drops from time to time at depende na rin syempre sa inyong settings. Mas maganda of course, iset nyo yung settings nila sa low. Pero pagdating sa ML at LoL Wild Rift, kaya naman nila i-handle yan in high settings. And definitely perfect din pang online class etong dalawang smartphone na to. So yun mga ka-J-Vlog, pareho ko naman silang nagustuhan. At kung interesado kayo, alinman dito sa dalawang smartphone na to, ayan po, ilalagay ko po yung link sa description kung saan po sila pwedeng mabili.